Hi! Ayan, so ikinalulugod ko pong makapunta po dito sa ating parokya. Medyo kwento lang, sabi ko kay Sis Joy, ang ganda ng simbahan natin. The last time that I was here, ay panahon pa ni Father Bong Guerrero. Ang tagal na. Dahil ako po ay pinag-aral ni Father Eric Santos sa seminaryo. Kaya marami pong beses kaming pumupunta dito dahil magkaibigan sila. And I remembered, the last time pala, seminarista na po ako, nagbigay pa ako ng vocation talk dito sa school. So, ngayong gabi po sa inyo, okay lang po ba magpakilala muna ako? Yes, sige po. So, ako po yung magpapakilala muna. So, ayan. When I was 15 years old, I received God's call. Ako po yung pumasok sa Our Lady of Guadalupe Minor Seminary. Sobrang pangarap ko maging pare. Sobrang talagang dream ko maging pare. Tapos, pagkatapos po ng aking minor seminary, dumiretso po ako sa San Carlos Seminary for my philosophical studies. So, after 7 years, ay ako po yung nasa loob ng seminaryo, nag-take po ako ng Regency. So, yun po yung time out muna, 2 years outside. So, lumabas ako, nagtrabaho po ako sa isang fast food chain. Hindi ko sasabihin sa inyo kung saan bida ang saya. Ayan. Hindi nyo mahulaan yan. So, dun po ako nagtrabaho. Babalik na sana ako, but God has a different plan. May ibang plano si Lord. I am now happily married. I have 3 kids. Ayan. So, ang panganay ko po ay 22 years old, graduating ng Civil Engineering sa Adamson University. Yung second daughter ko po, si Kelly, ay 21, third year, medtech sa Fatima. And I have a 10-year-old boy, si Jacob. At syempre, yung pumikot po sa akin. Tayo lang naman nakakadinig. Diba? So, sabi niya, ay brother, wala sa itsura mo, ang bata mong tignan, di ba? Sisan, meron akong ganyang kaibigan. Nung nasabihan, ay, ang bata niyo yung itsura niyo. Alam niyo, kinabukasan, nag-breakfast ng Cerelac. So, ito po yung aking pamilya. I belong to the Light of Jesus family. So, I'm sure kilala niyo naman po si Brother Bo Sanchez. Yan, so si Brother Bo Sanchez, naalala ko po nung lumabas po ako ng seminaryo, naging unchurch ako. Sobrang kabalintunahan sa ginagawa ko, nagbibigay ako ng recollection, bibigay ako ng komunyon, nakikita ako sa misa, nakaabito ako. Hindi ako nagsisimba for 15 years, ganun katagal. Tapos yung aming negosyo na lugi, that event made me come back to the church. Pero una kong naalala ko si Brother Bo sa PICC, yung prayer meeting doon. Pagpunta ko doon, nakita ko yung prayer meeting, nakita ko yung mga tao, nakataas ang kamay. Tapos umiiyak. Sabi ko, ang arte ng mga tao na to. Ang OOA, magdadasal lang, paiyak-iyak pa. Tapos yung mga kanta nila, sabi ko, hindi naman ito pang Katoliko pang born again to mga to. No? Hindi po kasi ako sanay sa mga ganong kanta. Ako po ay parte ng San Carlos Optimi Choir. Kaya ang sanay na kanta ko ganito, Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple super na gratia, quae tu creasti, pectora. Ganyan ako sanay na mga kanta. Kaya pagdating doon, hindi ako napahanga. Pero nung nandun ako, iyak ako ng iyak. Kasi feeling ko ako lang yung kinakausap ni Brother Bo. Feeling ko lahat ng mga sinasabi niya patungkol sa akin. Kaya sumunod na linggo, umattend na po ako ng prayer meeting sa Valenzuela, sa feast. Dahil kami po yung nakatira sa Valenzuela. So pagkatapos po nun, ngayon po, I lead the feast in Feast Fisher Mall. So, nandun po yung aking feast. Ang tawag po sa prayer meeting ng Light of Jesus Family. Sino po nakakakilala sa The Feast? Ayan. So, yun po ang aming prayer meeting ng Light of Jesus Family. So, ginagawa po siya sa cinema. Dati po, ang una kong feast ay nandito po sa BGC. Alam niyo po? Sa bagong Grand Central.
Nasunog na yung luma eh. So, ayan. So, yan yung BG. Tapos, tapos lumipat po kami. Nandito po kami ngayon sa Fisher Mall. So, ako po ay radio anchor sa Veritas 846 sa Gabay sa Biblia sa Radyo Tuesday edition na nagsasabi sa inyong kung dumilat ka na, gising ka na, at kung gising ka na, bless ka because every gising, ayan, grabe. Meron po bang nakikinig sa akin dito? Salamat po sa napakainit yung suporta. Ramdam na ramdam ko yung suporta ng St. Joseph, di ba? At punong-puno ang nakikinig, no? Ang radio program po namin ay 5 a.m. to 5:30 a.m. Okay? Sino po mga gumigising dito ng 5 a.m.? Taas kamay. 5 a.m. Ayan. Dalawang tao daw ang gumigising ng 5 a.m. Tanong nyo sa akin kung ano. Una, yan daw yung mga successful na tao. Yan. O, yung pangalawa, yan yung mga nasa pre-departure area. Ayan. Brother, pag-pray mo naman ako kasi masakit na yung kasukasuan ko. Masakit yung aking mga rayuma. Ayan. So, please, parang awa nyo na po. please follow us. Watch us every Tuesday, 5 a.m. to 5:30 a.m. sa Veritas 846. Every Tuesday po. Ayan. So, pwede sa Transistor Radio. Sige po. Ako po ay may podcast. It's called Bukasyon Podcast. Dahil ako po ay ex-seminarian. So, ngayon po, ang pinag-uusapan ko po dito ay yung 4 states of life. Priestly life, religious life, single blessedness, and married life. Tayo pong lahat, ang universal call natin, ang pagtawag sa ating lahat, ay maging banal. Amen po ba? O sige, tingnan mo yung mukha ng katabi mo, mukha bang banal yan? Mukha bang aakyat sa langit ngayong gabi yan? Sige, tapikin yung katabi mo, sabihin mo sa kanya, kapatid, lakasan mo kapatid, gusto mo na bang sumama kay Lord? Ayan. Ako po ay content contributor po ng Feast app. Meron po kaming app. Sino po nakakalam ng Didake at Gabay? Ayan. Yung Didake at Gabay, yan po yung aming... Naku, sayang naiwan ko sa kotse. Mamimigay sana ako ng Didake. Sino po nakakaalam ng #1 Catholic meditation app na Hallow app? Ayan. Ako po ay brand ambassador ng Hallow app. So makikita niyo po ako sa TikTok, sa YouTube. So yan po. Because I promote it. Ako po ay working student. Ako po ay nagtatrabaho sa The Chosen. Sino po nakakaalam ng The Chosen TV? Ayan. I just got hired by The Chosen as manager engagement for the Catholic Church. So ang trabaho ko po, ang mission ko is ipakilala ang The Chosen as a tool for discipleship and evangelization. Kakagaling ko lang po ng Malaysia sa FABC, Federation of Asian Bishops Conference. Ipinakilala po namin sa mga Asian Bishops Conference, sa mga Asian Bishops, yung Chosen. So, dito rin, kagagaling ko rin puro sa Cebu, sa ARCAM, sa Archdiocese of Manila. I think this coming DYD, no? I'll have the opportunity to be there. Ako po ngayon ay nag-aaral ngayon ng theology at Don Bosco School of Theology. I'm taking masters in pastoral ministry in family and counseling. So gagraduate na po ako next year. Ako po yung pang-apat na pinag-aaral ng asawa ko sa bahay namin. So finally, gagraduate na po ako, no? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Brother Randel Joseph Serrano. Palakpakan naman natin si Lord. Sino po dito ang excited dahil magpapasko na? Taas kamay. Di ba? 19 days na lang. Tama ba? Pasko na. Ang bilis ng araw, di ba? Pasko na. Tayong mga Filipino, maaga tayo nagpapasko eh, tama? Pagtungtong ng September 1, at kumanda na si Tito Jo Marichan, Pasko na sa atin yan, tama? Tayo mga Pinoy, basically, kasi masayahin tayo. Gusto natin, nagse-celebrate. Amen? Kaya excited tayo sa Pasko. Alam niyo, pagdating ko nga dito, sabi ko, ang ganda naman dito. May mga kainan pa. May palugaw pa pala kayo dito. Sana pala hindi ako kumain sa labas eh. Naglugaw na lang ako dito eh. Di ba? Tapos, ang ganda ng ambience. And we are all excited. Tama po ba? Excited tayo sa Pasko.
Pero ngayong Adbyento, sabihin nyo nga Adbyento, meron tayo, sinasabihan tayo, teka muna, okay lang magsaya, pero wait lang. Di ba? Yan ang sagot ng mga Gen Z, yung anak pag pinaghuhugas ng plato. Di ba? Wait lang. Di ba? Kaya ngayong araw na ito, ang one big message ko sa inyo is this: be a God bearer. Magdala ka ng Diyos. Ang mensahe sa atin, maging tagapagdala tayo ng Diyos. Sige, tingnan mo yung katabi, mukha bang nagdadalang tao yan? O maraming nakain lang ngayong gabihan ng kanin, di ba? Be a God bearer. So ano yung... Let's read from Matthew chapter 3, verse 3. Anong sabi? Prepare the way of the Lord, make straight His paths. Ngayong Adbyento, yung Adbyento ay panahon ng paghihintay, season of waiting. Sabihin nyo nga, waiting. And preparation for the celebration of the birth of Christ and His second coming. Basically, tayong mga Pinoy, ngayon daw, ang attention span ng tao ay 8 seconds na lang. Alam nyo ba yon? Kaya ang mga tao, gustong-gusto yung TikTok. Sino po nanonood sa TikTok dito? O kaya sa Reels, sa Facebook, ayan. Sino po may mga Facebook? Ayan, ano yung sa inyo? Iba, Friendster pa? Ang attention span daw ngayon, 8 seconds na lang. Kaya scroll lang tayo ng scroll. Ayaw natin naghihintay, tama. Nagtrabaho po ako sa fast food. Alam ko yan. Pag pumila, sinabi sa inyo, ano pong order niyo, ma'am? Chicken Joy. Tapos sasabihin sa inyo ng counter, ma'am, sorry po, 30 minutes pa. Akala ko ba fast food to? Akala ko ba fast ang food dito? Ayaw natin naghihintay. Tama? Nakakainip maghintay. Pero ngayong Adbyento, ang mensahe sa atin, maghintay. Wait lang. Maghanda muna para sa pagdating ng ating Panginoon. Amen po ba? O sige, taas ang kamay. Taas ang kamay, sige. Tapigin ang katabi, sabihin mo sa kanya, huwag kang mainipin. Ayan. And tayo, inaanyayahan tayo to have an internal, spiritual, and spiritual preparation. Hindi lang yung pagdidisenyo ng simbahan o ng bahay, kundi paghahanda ng kalooban, paghahanda ng espiritu para sa pagdating ng panahon. Para saan? Tanong niyo sa akin kung saan. Para maalala natin kung bakit natin ginagawa ang Kapaskuhan, that Jesus is the reason for the season. Minsan, akala natin ang Pasko, kailangan ako, anak, sino po yung may mga anak dito na bata pa? O anak, galingan mo magmano ha? Diba? O apo, mag-practice ka na. Kasi magpapasko. Para makarami ka. Ipapasyal kita sa mga kamag-anak natin. Ganyan, di ba? Pero kailangan nating maintindihan na itong Kapaskuhan, itong season na ito, that Jesus is the reason for the season. Amen? Ito yung rason kung bakit tayo bakit tayo excited. Napapansin niyo ba? Iba na, alam natin pag iba na simoy ng hangin, di ba? Malamig ang simoy ng hangin. Di ba? Excited na tayo. Ay, simoy Pasko na. Di ba? Na-excite tayo. Kasi kakaiba. Tapos malapit na yung simbang gabi. Di ba? Kukumpletuhin ko yung simbang gabi kasi meron akong pinagpe-pray kay Lord. Di ba? And we remember that Jesus is the reason for the season. 3 years ago po, bago maggera sa Israel, I had the opportunity na makapunta sa Holy Land kasama ni Brother Bo sa pilgrimage. So isinama po kaming mag-asawa, no? Nakapunta kami sa Holy Land. Tapos hindi ko makakalimutan ito, nakapunta kami sa Star of Bethlehem. Diyan po sa Star of Bethlehem, pag pumunta po kayo sa Holy Land, ay kailangan mong yumuko, no? Tapos dun yung sabsaban, hahawakan mo yun. Nakakaiyak. Naalala ko nung pumunta kami sa Bethlehem, alam niyo po doon, araw-araw ay Pasko. Kaya pinagsuot kami ng kulay Pasko, pula, green, blue, ganon. So, naalala ko nung nagmisa kami sa Bethlehem, naiyak ako. Naiyak ako. Iyak pangit.
Sorry, hindi ko na po mauulit eh. Kasi, namimiss ko yung mga anak ko. Alam tayong mga Pilipino, pag Pasko, gusto natin sama-sama. Tama? Yan ang gusto natin, sama-sama tayo. Nung nagmisa kami sa Bethlehem, nakakaiyak. Pero ramdam na ramdam ko. Naalala ko lalo nung nandun kami sa Shepherd's Field, kung saan unang nakita ng mga pastol yung bituin. Nagbabadya ng pagdating ng Mesiyas. Nakaka-excite yung experience namin na ito nung magpunta kami ng Holy Land. Sa ating Catechism of the Catholic Church 524, sinasabi, when the Church celebrates the liturgy of Advent each year, she makes present this ancient expectancy. Isaiah, sabihin nyo nga expectancy. Kapag daw tayo, sabi ng Catechism of the Catholic Church, nag-celebrate tayo ng Adbyento, bumabalik tayo sa sinaunang pagkagalak ng mga Israelita sa Mesiyas. Bakit? Tanong niyo sa akin kung bakit. Imagine niyo, napakatagal nilang naglakad sa disyerto, sa ilang. Tapos anong ginagawa nila? Naghihintay sila. Naghihintay sila ng Mesiyas. Ganun ang Adbyento. For by sharing in the long preparation for the Savior's first coming, the faithful renew their ardent desire for His second coming. By celebrating the precursor's birth and martyrdom, the Church unites herself to His desire. He must increase, but I must decrease. Kaya ang ganda, yung Adbyento, siguro tatanungin niyo, brother, o kaya kay Father, Father, bakit ba hindi na tayo mag-celebrate agad? Puro Pasko na agad. Hindi. Itong Adbyento, binabalik tayo sa pagkagalak, sa pagka-excite, sa pagdating ng Mesiyas, na hindi agad. Kaya kailangan ng paghahanda. Amen? O sige, sabihin mo sa katabi mo, maghanda ka. May regalo ka sa akin sa Pasko. Ayan. Kaya tayo, sa simbahan natin, napakaganda ng ating liturgical calendar. Tama? Napakaganda ng ating liturgical calendar. Napakakulay. Galing sa green, ngayon naging kulay, puto bongbong. O, di ba? Nagkulay puto bongbong na tayo. Nagbabadya. Bakit parang Lent, brother? So, kasi nga, nire-remind tayo na magnilay, tumingin sa sarili, ihanda ang sarili, para sa pagdating ng Kapaskuhan. Yan. Kaya yung liturgical year natin, napakaganda. No? Kaya ang Adbyento, gusto ko kayong batiin ng Happy New Year. Sabi mo, batiin mo yung katabi mo, Happy New Year. Kasi yung calendar natin, sa simbahan, nag-uumpisa ng Adbyento. Kaya yan ang pagbabadya ng unang calendar. Sige, I want you to watch this video. Magpo-play ba? Magpo-play yung video? Meron po akong papakita sa inyo from The Chosen. Ay, sorry. Ayan. Ayan. Magpo-play ba? Shalom. Me? Yes. Shalom. I have a question for you. For me. I don't have Shalom. many answers. Meron But I'm akong tanong listening. sa'yo. Para sa Do akin, you want to be healed? Who are you? wala akong... We'll get to that later. Pero But my makikinig. question remains. Gusto mo Will you bang take me to the water? Sino ka ba? Sasabihin ko mamaya. Hindi mo pa ako sinasagot. Look, I'm hearing a really bad day. Dadalhin ko sa tubig. You've been having a bad day for a long time. So, Alam mo, hindi maganda ang araw ko. sir, Matagal na panahon na hindi. I have no one to help me into the water when it's dead up.
And when I do get close, the others step down in front of me. Ginoo, So, wala akong maglulusong sa akin. Magdadala sa akin sa tubig. Kapag gumalaw ko, papunta pa lang ako. that's not what I asked. Di ba? Nauna sila. I'm not asking you about who's helping you Kaya, or who's not helping Tumingin ka sa akin. or who's getting in your way. Tumingin ka. I'm asking about you. Tinanong ko. Hindi ko tinanong sa'yo kung sinong tumutulong sa'yo. O kung sinong hindi tumutulong. I've tried. O kung sinong humaharang sa'yo. For a long time, I Ikaw know. ang tinatanong ko. And you don't want false hope again, I understand. But this pool, sino ba ako? it has nothing for you. It means Sa matagal nothing, na panahon, alam ko. and you know it. At ayaw mo nang umasa sa wala na But you're still here. Pero ang liguan nito, Why? wala itong may ibigay sa'yo. Wala itong halaga. I don't. At alam mo yun. You don't need this pool. Pero nandito ka pa rin. You only need me. So, do you want to be healed? Ako lang ang tanging kailangan mo. So let's go. Get up. Pick up your mat. Gusto And mo walk. bang gumaling? Kaya tayo na. Tumayo ka. Buhatin mo higaan mo. At lumakad ka. I'm free to walk, like he said. Don't forget your bed. Why does this matter? Because you're not coming back here. Bakit ka na tulad ng That sabi? life is over. Everything changes now. Nakalimutan niya. Yo! It's Shabbat. What are you doing? Torah forbids carrying a mat on Hindi ka nababalik. Not Torah, the oral tradition. Yes. Transporting objects from one domain to another violates Shabbat. The man who healed you don't realize what just happened here? Why are you trying to make this about Shabbat? Take up your bed and walk. Hindi Torah. Who did? Tradisyon. Oo. Who told you Ang that? paglipat ng mga bagay mula sa isang lugar papunta sa iba. I don't know. He didn't tell me Ikaw that. ang nagpagaling sa Hindi akin. mo ba nakita ang nangyari? Of course not. Bakit mo pinipilit ang tungkol He sa Shabbat? performs a magic trick and tells you to commit a sin. Sino yon? A false Sino prophet. nagsabi sa'yo? This will be reported. Report whatever Hindi you ko alam, want. hindi niya sinabi ang pangalan. Standing on two legs. Siguradong hindi niya sasabihin. Gumagawa siya ng I'm sorry. marika. At I need to sinabi go sa'yo na brother. gumawa ka ng kasalanan. Isang huwad na propeta. Kailangan itong iulat. Iulat mo kahit anong gusto mo. Alam niyo po yung story na yan? Gamit ang paa ko. Yung lalaki sa Pool of Bethesda. Nung ako po yung nasa Holy Land, nakarating po ako sa area ng Pool of Bethesda. Napakalalim. Tapos malaki po yung pool na yan. Maraming pool yan sa Holy Land. At itong lalaki na to, may sakit siya for 38 years. Anong sabi niya? Tinanong siya ni Jesus, gusto mo bang gumaling? Sabi niya kasi, wala kasing naglalapit sa akin doon sa pool. Imagine niyo, 38 years, naghintay siya. Wala kasing naglalapit sa kanya ron. Hindi niya ba niya naisip na gumapang na lang para papunta ron? Hindi niya naisip. Pero anong naisip niya? Hindi ko kaya. Siguro ganito yung experience natin. We are waiting. Sino po dito yung may pinagdadasal kay Lord? Taas kamay. Lahat naman tayo, di ba? Siguro you've been praying for mag-asawa kayo, you've been praying for a child.
Siguro, ang tagal mo ng pinagdadasal, Lord, yung visa ko hindi pa lumalabas. Siguro nag-iintay ka ng trabaho. Bakit hindi pa dumadating yung trabaho na kailangan ko? Nag-iintay ako na maging maalwan naman ako sa aking pananalapi. Maging maluwag naman sa aking finances. Nag-iintay ka na gumaling ka sa iyong sakit. O baka nag-iintay ka na gumaling ang mahal mo sa buhay sa sakit. You've been waiting. Meron po akong kaibigan, they've been married for 12 years. Tapos alam nyo, wala silang anak. Tapos, naalala ko, brother, pa-pray over mo naman kami. Kasi gusto namin magkaanak. Tapos, so pinray over ko sila. On the 13th year, wala pa rin. Sabi niya sa akin, alam mo brother, lahat na ng doktor na konsulta na namin. Lahat na ng dasal na sabi na namin. Brother, nagkakaroon na ako ng depression. Minsan dumating na ako sa punto na nagagalit na ako kay Lord. Di ba minsan meron tayong mga pinagdadasal? Parang napakatagal. Lord, sasagutin mo pa ba? At parang hindi mo na sasagutin. In-invite ko po siya sa feast. Sabi ko, sige ganito ngayong Sunday, pumunta ka sa feast. Ipe-pray over kita. Iniintay ko siya, mag-uumpisa na yung misa. Sabi ko, nasaan ka na? Mag-uumpisa na yung misa. Nag-message siya sa akin, brother, baka hindi na ako makapunta, nasa ospital ako ngayon. Kinabahan ako, tumawag ako sa phone. Tapos kausap ko siya, sa kabilang line may umiiyak. Iyak siya ng iyak. Sabi ko, anong nangyari, brother? Dininig ng Diyos yung panalangin ko, brother, nandito ako sa ospital kasi buntis ako, brother. Dininig ng Diyos yung panalangin ko. After 13 years, sinagot ng Diyos yung panalangin ko. May hinihintay ka ba? Ano yung hinihintay mo sa buhay mo? Baka inip na inip ka na. Baka nawawalan ka na ng pag-asa sa isa bagay na iniintay mo sa buhay mo. And this is the message for all of us ng Adbyento, the meaning of waiting. Para mas maintindihan natin kung habang naghihintay tayo. Paano ba natin maintindihan ang paghihintay? Sabi ni Mark Levy, kung gusto natin maunawaan ang value ng isang taon, tanungin mo yung estudyante. Sino mga estudyante rito? Taas kamay. Ayan. Tanungin mo yung estudyante na bumagsak. Kailangan niyang ulitin yung kurso sa isang taon. Alam niya ang halaga ng isang taon. If you want to know the value of 1 month, ask a mother who gave birth to a premature baby. Sino po yung mga nanay dito? Taas kamay. Ayan. Alam niyo yun. Na ang baby, 9 months siya, di ba? Para malaman natin kahalagaan ng isang oras, tanungin mo na yung mga magsigtang irog na naghihintay. Akala ko ba on the way ka na? 3 araw na ako naghihintay dito. 3 araw na ako naghihintay. If you want to know the value of 1 minute, ask the person who just missed the bus or an airplane. If you want to know the value of 1 second, ask the person who just escaped death in a car accident. And if you want to know the value of 100 of a second, ask the athlete who won a silver medal in the Olympics. Pero ano ba yung mensahe sa atin? But those who hope in the Lord will renew their strength. Yung umaasa sa Diyos ay palalakasin niya. Amen po ba? Tapikin mo nga yung katabi mo, sabi mo sa kanya, umasa ka sa Diyos. Amen? Diba? Yan ang mensahe sa atin ng Isaiah. The anticipation of Christ's coming mirrors Israel. Israel's longing for the Messiah. Yan daw ang mensahe sa atin, na naghihintay tayo sa Mesiyas. That's why we need to wait. At ito ay may historical, no? Pag-aalala, no? That Christ came, may isang, di ba pag pumasok ang Adbyento, ano sinasabi, naririnig natin? Isang dalagang maglilihi, batang lalaki ang sanggol, tatawagin siyang Emmanuel. Di ba yun ang kinakanta natin? We remember. Next, the musical, we welcome Christ daily into our lives. Itong Adbyento, pagpapaalala sa atin,
na araw-araw, inaanyayahan natin si Lord, Lord, welcome ka sa puso ko. Welcome ka sa buhay ko. Na itong Adbyento may eschatological na kahulugan na tayo'y naghihintay sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya yan ang pinapakita sa atin ng Adbyento. Unang linggo, ang tema natin ay tungkol sa pag-asa. Tama? Yung pangalawang linggo, bukas, Sunday, faith. Yung third is joy, kaya Gaudete Sunday, di ba? Naka-pink, no? Hindi pink, no? Kulay, ano ba ang kulay nun? Kulay rosas, no? O wag baka sabihin, mayroon tayong ibig sabihin. Number 4 is peace, no? Hope. Yan ang unang sinasabi. Anong sabi sa Isaiah? The people who walked in darkness have seen a great light. Alam niyo ba si Abraham? Nung tinawag siya ng Diyos, anong sabi sa kanya? Nung tinawag si Abraham, anong pinakita ka sa kanya? Abraham, halika, lumabas ka rito. Gabi nun. Tapos pag alabas ni Abraham, anong sabi sa kanya? Nakikita mo ba yung mga bituin na yan? Nakikita mo kung gaano kadami yan? Sabi kay Abraham ni Lord, ganyan magiging kadami ang anak mo. Tapos tinanong ni Abraham, sa isang asawa lang po ba yan? Yan ang pangako ni Lord kay Abraham. Ganyan magiging kadami ang salinlahi mo. Tapos ito, si Abraham at si Sarah, 100 years old na. Hindi pa nagkakaanak. Akala ko ba, Lord, magiging kasing dami ng bituin. Kahit isang anak, wala pa ako, Lord. Di ba minsan ganyan ang pakiramdam natin? Meron tayong pinagdadasal kay Lord. Pangako ni Lord, didinggin kita. Tapos di ba hindi sinasagot? Tapos ano nangyayari? Nawawalan tayo ng pag-asa. Sasagutin pa ba ako ng Diyos? Baka hindi na ako didinggin ng Diyos. Baka kamatayan ko na itong pinapangarap ko. Baka hindi na ako madidinig ng Diyos. And remember, si Abraham, no? Everything in their lives, they hoped, no? They hoped in the life of Abraham, no? Abraham hoped against hope. Lord, sabi mo kasi yan ang pangako mo, pangahawakan ko yan. Listen, gaano mo pinanghahawakan yung pangako ni Lord sa buhay mo? O baka isang araw pa nga lang ayaw mo na, Lord, ang tagal naman. Napakatagal naman, Lord. How do you live with hope in a world with challenges? Lagi tayong sinasabi, tayo mga Filipino, maganda sa atin. Kapag may problema kami pinagdadaanan ka, yung mga matatanda, anong sasabihin? May awa ang Diyos. Tama? May awa ang Diyos. Tayo mga Pilipino, yan ang salita natin kapag mayroong problema. Matatapos din ang problema. May awa ang Diyos. Kapit lang, wag kang susuko. Ganyan tayo mga Filipino. At sinabi ni Cardinal Ambo, tayo raw, kaya tayo umaasa. Bakit? Tanong niyo sa akin kung bakit. Dahil minamahal tayo ng Diyos. Kaya nga yung kinakanta natin sa simbahan, sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Napakaganda ng kanta na sinasabi sa atin, sabi niya, at kahit na ang kamatayan, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaya tayo umaasa kasi minamahal ka ng Diyos. Kaya tayo nagsasabi na, habang buhay may pag-asa. Kaya ka minamahal ng Diyos. Dahil minamahal ka ng Diyos. Kaya meron tayong courage na sabihin, habang buhay may pag-ibig. Pag-asa. Kapayapaan. Sa mga nanonood po ng The Chosen, pag dumadating si Jesus, anong sasabihin niya? Shalom, shalom. Sa Israel po, pag napunta po kayo, ang mga tao babatiin ka, shalom. Kapayapaan.
And we always pray for that. How can we become instrument of God's peace in our families and communities? Galing po ako sa retreat, overnight retreat, sa Dasmariñas, Cavite, kahapon pa. Tapos dumiretso po ako dito. Niremind ko sila, yung mga parishioners, ay yung mga servants sa simbahan, no? Minsan ang dalas natin sa simbahan, tama? Pero madalas absent tayo sa bahay, tama? Tama? Sabi, para ay walang sumagot, tama? Galing sa ilong, di ba? How can we become instrument of God's peace in our families and communities? How can we bring joy, yung saya, yung galak? Sino po dito nakaabot na ang misa ay Latin? Sino po? Sino po? Latin, Nay? Nung unang dating ni Magellan ba yan? Joke lang po. Di ba anong sinasabi sa atin? Ang misa, natatapos ang ganito, sa Latin, Ite misa est. Anong sinasabi ng pare? Go and in peace to love and serve the Lord. Ano sasagot natin? Thanks be to God. Tapos anong gagawin natin? Paglabas, lumabas ka na. Inihahayo ka. Inihahayo sa iyo ni Lord yung galak na dala-dala mo nung nagsimba ka. Tama? Kaso tayo mga Katoliko, madalas, ang lulungkot natin, ang kakantahin nating misa-misa, purihin ang Panginoon. Ganito tayo kumanta, purihin ang Panginoon. Ang lungkot, galak. Amen? Maging masaya. We are excited with joy and exultation for the coming of the Messiah. Amen? What brings true joy in our lives and how do we share it with others? Alam niyo po ngayon, sa panahon ngayon, marami nang hindi kontento sa buhay. Tanong niyo sa akin kung bakit. Dahil sa social media. Madalas, ano nangyayari? Madalas ikinukumpara, nangyayari ito sa mga kabataan. Kinukumpara yung sarili sa iba. Bakit sila pumunta sa Amerika, sa Hong Kong, Disneyland, kami hindi. Tapos ikaw, kinukumpara mo yung sarili mo, yung bag niya, yung bag ng katabi mo, coach bag. Yung sa'yo, assistant coach lang. Di ba? O, di ba? Yung kanya, ba't sa akin, assistant coach lang yung bag ko? Kaya hindi tayo masaya. Thank you, Naya. Dahil kinukumpara natin yung sarili natin sa iba. Amen? Kinukumpara na tayo magsaya, magdiwang. Amen? Kaya napakahalaga, ngayong Adbyento, ihanda natin ang ating sarili. Sabi sa Dilexit, si Pope Francis, minention niya ang kahalagahan ng puso, yung kardiya, na ito ang pinaka-importante sa puso ng bawat tao. And it is the core, no? Kaya nga ang tao malalaman mo kapag nagsasabi ng totoo. Di ba? Kapag kausap mo, ito binobola lang ako nito. Ito hindi ito nagsasabi ng totoo. Alam mo yan, nalalaman mo. Kaya sabi ni Pope Francis, mahalagang tignan natin yung puso natin. In Colossians chapter 3, verse 23, whatever you do from the heart, as for the Lord and not for others. No? Kaya ngayong Adbyento, kailangan natin ng spiritual preparation. Nagdadasal pa ba? Pagising sa umaga. Alam nyo, ngayon kasi wala na tayong focus. Mapapatunayan ko yan. Pagising mo sa umaga, ano una mong binubuksan? Mata, syempre. Alam ka naman nakapikit ka pa. Di ba? Di ba? Pagising mo sa umaga, cellphone agad. Na dati, bago kumain, kakain, sa hapagkainan, huwag mo gagalawin yan, magdadasal pa. Bless us, O Lord. Ngayon hindi, huwag mo gagalawin yan, pipicturean pa yan. Di ba? Kailangan ng paghahanda. Tanong, nagbabasa pa ba ng Bible, ng salita ng Diyos? Sino po dito nagbabasa ng Bible? Taas kamay, ayan. O yan, di ba?
Baka, ganito ba tayo? Ganito ba experience mo, ang pagbabasa mo, in the beginning pa lang, in the beginning, tapos tulog ka na ulit. Spiritual preparation. Kailangan ng paghahanda. Hindi pwedeng serve lang tayo ng serve. Kailangan alam mo rin ang salita ng Diyos. Amen? Hindi pwedeng lagi lang tayo nasa simbahan, tapos hindi natin alam ang salita ng Diyos. Sabi ni Saint Jerome, ignorance of the Scriptures is ignorance of Christ. Kaya kailangan ng paghahanda. Prayer. Spend time in daily prayer. Tapos, tama-tama, ngayon habang may recollection tayo, merong ongoing na confession. Kailan ka uling nagkumpisal? Kailan po kayo huli nagkumpisa? Nung kinasal po kayo? Acts of kindness. Ngayong Pasko, nire-remind din tayo na tumulong sa nangangailangan. Amen? Tapos ang sunod, yung banal na Eucharistia. Na lagi tayong in Desiderio Desiravi, sabi ni Pope Francis, in every Mass, the Lord is inviting us. Inaanyayahan ka ng Diyos. Halika dito sa hapag. Yan ang imbitasyon sa atin. Next slide. Di na tayo natin papanoorin yan, okay? No? Kaya ngayong Papasko, ang paanyaya sa atin, simplify. Simplify. Meron po, gusto ko pong tingnan niyo po ito, ha? Okay, pwede niyo bang basahin? Yung nasa likod po, pakibasa. The first Christmas was pretty simple. It's okay if yours is too. Pag dumaan ka po sa NLEX, may makikita kang hamon na tarpaulin. Tapos, celebrate Christmas. Kaya alam nyo, maraming malungkot ngayon eh. Kapag wala kang hamon, walang Christmas. Tama? Pag walang bagong damit, walang Pasko, maraming tao nagsasabi, parang hindi ko feel yung Pasko. Ba't parang hindi ramdam ang Pasko? Bakit? Kasi hindi ito tungkol sa atin. Tama? Ang Pasko ay tungkol sa pagsilang ng Mesiyas, ng Diyos na nagkatawang tao dito sa lupa. Amen? Yan ang halaga ng Pasko. Kaya tayo nagpe-prepare sa Adviento para maintindihan natin kung bakit tayo kailangan maganda sa Pasko. Hindi dahil bago yung sapatos mo, bago yung bag mo, assistant coach lang. Di ba? Yung bag mo. Listen, okay lang kung simple lang ang Pasko natin. Amen po ba? Huwag tayong malungkot. Yan ang sabi sa atin. Kaya ang trabaho natin is to be a God-bearer. Alam niyo po, maraming tao, maraming pinagdadaanan. Pwede po ba ako magkwento? Meron po kaming negosyo, kaming mag-asawa, printing business. May printing business po. So, ayan, sige, hintayin lang natin. Ayan. Oh. Meron po kaming printing business, kami mag-asawa. May isang bagong pare, kako-order na lang, nag-order sa akin ng mga giveaways. Sige natin. Baka may nais kumanta. Hintayin natin, ha. So ulit, okay? Repeat. Meron kaming negosyo, printing business. May isang bagong pare, bagong ordina, nag-order sa amin ng mga giveaways. So brother, ito yung order ko, ganyan. I-deliver mo sa Lunes sa Santa Cruz Church. Yan ang sabi niya. I-deliver mo sa Santa Cruz Church. Kaming mag-asawa, nagpunta ng Santa Cruz Church, deliver namin. Tapos pumila kami sa opisina para bayaran kami. Pagdating namin doon, ang haba ng pila. Ang daming kumukuha ng birth certificate, marriage certificate, kung ano-ano. Sabi sa akin ng sekretarya, brother, pasensya na, daming tao eh. Tapusin lang namin ito, tapos babayaran na namin kayo.
So kami mag-asawa, ginawa namin, pumasok kami sa loob ng simbahan. Di po ba, sino na po nakarating sa Santa Cruz Church? Di ba? Lapit lang natin dito na sa atin. Di ba sa Santa Cruz Church, lagi naka-expose doon yung Blessed Sacrament? Di ba? Kaya nagdasal kami ng asawa ko doon. Wala pang 5 minuto, habang nagdadasal kami, may lumapit sa aking lalaki. Sabi niya, Sir, pwede po ba ako makakausap ng pare? Dahil dati ako seminarista, alam ko naman pag Lunes, day off ng mga pare. Di ba? Usually, day off ng mga pare. Sabi ko, bakit niyo po gusto makakausap ng pare? Sabi niya, Sir, kasi po nawalan po ako ng trabaho. Iniwan ako ng asawa ko. Nag-inom po ako magdamag. Tapos po sabi niya, pagkatapos po nito, tatapusin ko na yung lahat. Yan ang sabi niya. Nung marinig ko yun, pumasok ako sa loob, sinabi ko sa sekretary, Ate, may pari ba? Sabi niya, naku brother, sorry na late ka, kakaalis lang ni Father. Dasal ako ng dasal, iniisip ko kung walang magko-counseling sa kanya, ako na lang yung magka-counseling. So, sabi ko, Lord, sana may pare. Ayun, may dumating na pare, nakuha siya, Indiano. Thank you, Lord. Indiano. Sabi ko, naku, paano ba to? Baka hindi magkaintindihan. Baka bentahan lang ni Father to ng payong tsaka kulambo. Sabi ko, so, nag-worry ako. Alam niyo po, sa Santa Cruz Church, kung nakapunta na po kayo, ang counseling room nila ay isang napakaliit lamang na kwarto. May 2 silya, tapos merong salamin. At the last thing that I heard and saw was a man sobbing and crying. Father, ba't ako pinabayaan ng Diyos? Father, ba't ako iniwan ng asawa ko? Father, kahit mahirap lang po ang buhay ko, ginagawa ko yung lahat para lang buhayin yung pamilya ko. Father, ba't ako iniwan ng pinabayaan ng Diyos? Iyak siya ng iyak talaga. Tapos tanong niyo kung anong nangyari sa lalaki. Tanong niyo sa akin kung ano. Hindi ko alam kasi hindi man ako marites eh. Pero meron po ko isang bagay na sigurado that this man did not take his life. Why? Ask me why. Because this man found hope. Sabihin niyo nga hope. Pag-asa. Kaya ngayong magpapasko, ngayong Adbyento, ngayong magpapasko, ang hamon sa atin, tayo'y maging God-bearer. Maging tagapagdala tayo ng Diyos. Lalo na sa mga nangangailangan. Tama? Kaya lang, minsan, allergic tayo sa mga nagme-message sa atin. Tama? Di ba? Ang bawa, sinabi sa inyo, Sister, musta? Ang ganda na ng simbahan ngayon, no? Baka may 500 naman po kayo dyan. Ngayong panahon ng Adbyento, tinatawagan tayo ng Diyos, be a God-bearer. Maging tagapagdala tayo ng Diyos. Yung pag nakikita tayo, nararamdaman nila, may pag-asa. Pag nakikita tayo, nararamdaman nila, nandito ang Diyos. Emmanuel, nasa atin ng Diyos. Amen? Na yung mga tao na hindi na natin nakikita dito sa simbahan, balikan natin sila. Uy, ba't hindi ka na nagsiserve? Halika, balik tayo sa simbahan. Ipadama natin sa mga tao na nawawalan ng pag-asa, nandyan ang Diyos. Kapit lang, huwag kang susuko. Mahal ka ng Diyos. Bago po ako matapos, meron po akong kukwento. Every year po, kami po ng asawa ko, nagse-celebrate kami ng Christmas party sa mga college friends niya. Ginagawa po namin to for 25 years now. Nung 2022, December 22, 2022, pumunta kami sa Calauan, Laguna. Overnight po yan. At ang highlight po ng aming reunion, kinabukasan ay lunch. Pumunta po kami sa Tagaytay, sa Farmer's Table. Dahil ito'y December 22, hindi naman kami nagpa-reserve, kailangan namin maghintay. Yung lunch namin supposedly, naging merienda na lang. Dahil 2 hours kami naghintay. Kasi ganito kami kadami. 30 kami nakakain. So naupo kami mga 3:30 ng hapon.
Gutom na kami. Ayan. Tapos dito, habang kami nag-iintay, meron niyang waiter na nagsiserve sa amin, si Jay. Kung ano gusto namin, sineserve ni Jay. Kung ano kailangan namin, ibibigay ni Jay. Tapos si Jay tahimik lang. Parang si Mark, tahimik lang. Di ba tahimik siya ngayon? Tapos, yung anak ko po, si Jacob, pinanganak po siya December 25. Pero ang pangalan niya Jacob. May nagtatanong, brother, ba't di mo pinangalang Jesus? Eh, ang pangit naman kung bago pinagagalitan ko. Stop it, Jesus! Sabihin ng kapitbahay si brother, pinapagalitan na naman si Jesus. Di ba? Kaya pinangalanan kong Jacob. Si Jacob mag-celebrate ng birthday. 22 yan. So, hindi na kami magkikita-kita ng Pasko. So, yung mga kaibigan namin, kinausap yung mga waiter, o sige, magkakanta kami ng happy birthday. Tapos, magdala ka ng cake, hihipa ni Jacob. So, kumanta kami, happy birthday to you, happy birthday to you. Tapos, tinanong ni Jay, the waiter, sabi niya, ma'am, tinanong niya asawa ko, ano pong pangalan ng birthday celebrant? Sabi ng misis ko, Jacob. Tapos, hinipa na ni Jacob. Tapos si Jay na, nagpahid ng mata. Sabi ng asawa ko, naku, sorry, natakalsikan ka ba ng laway? O meron bang ng kandila na punta sa mata mo? Sabi niya, kasi po yung pangalan po ng anak ko ay Jacob din. That was December 22. Tapos umiyak na nang umiyak si Jay. Sabi niya, July that same year, yung anak niyang si Jacob na 5 years old, namatay. Yun po yung panahon ng pandemic. Naalala nyo, na kapag may nagkasakit, pag dinala mo sa ospital, punong-puno na, namamatay na lang. Tama, naalala nyo yun? Namatay yung anak niya. Tapos iyak na iyak si Jay. Kailangan niya i-pull out. Andun siya sa loob ng CR. For 5 minutes, iyak siya ng iyak. Iyak siya ng iyak. Tapos pagkatapos ng 5 minutes, pinatawag ko, sabi ko, pwede bang tawagin niyo si Jay? Ipipray over ko siya. Tapos nung nasa harap ko na si Jay, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Sabi ko sa kanya, Jay, alam mo, tatay din ako. Mahal na mahal ko yung anak ko. Kung pwede lang, huwag kong padapuan sa lamok yan, gagawin ko. Pero ikaw, mahal na mahal mo yung anak mo, tapos nawala yung anak mo. Hindi ko makalimutan yung sinabi ng misis ko sa kanya, Jay, siguro yung Jacob namin, naging mensahe galing sa Jacob mo na sinasabi sa iyo, Papa, huwag ka nang umiyak. Okay na ako. Nasa kamay na ako ng Diyos. Niyayakap ako ni Lord. Apa, huwag ka nang umiyak. Tapos iyak nang iyak si Jay. Tapos hindi ko makalimutan to. Ito po yung cake, ayan. Hindi ko makalimutan yung picture. Nung nagpicture sila, grabe yung paghimas niya yung pananambik niya sa anak niya. Kung pwede lang yakapin niya, halikan yung anak ko, gagawin niya. Kasi hindi ko makalimutan nung pag-uwi namin, grabe yung tahimik kami. Iyak kami na iyak sa kotse. Pauwi kami. Hindi namin makalimutan yung pangyayari. Tapos sabi ko kay Jay, Jay, mahal ka ni Lord. Alam nyo, itong kwento po na ito, sinulat ko ito sa Feast Magazine. Nakwento ko rin po ito sa Didac eh. Yang istorya na yan. And, yan ang mensahe sa atin. Mensahe sa atin ng Diyos na kahit may pinagdadaanan tayo, sinasamahan tayo ng Diyos. Amen? Na kahit may mga pagsubok, excited tayo magpapasko, pero inihanda ang ating puso na magalak at maging excited kasi darating ang Mesiyas. Amen? Nung nagpakita ang Anghel Gabriel kay Maria, sabi niya, Kekaritomine. Anong ibig sabihin yun? You are full of grace. You are blessed. Listen. Pwede mo bang sabihin ito sa katabi mo? Nang sincere, sabihin mo sa kanya, alam mo, blessed ka. Sige, sabihin mo sa katabi mo.
Amen? Ang lahat ay biyaya. Kung bakit tayo nandito pa, kung bakit nagising ka pa, biyaya. Tama? Kaya nga ako gustong-gusto ko yung sinasabi ng mga kapatid nating Muslim. Alam niyo po, nagtrabaho po ako sa Jeddah, Saudi Arabia. Gusto ko yung sinabi ng mga kapatid nating Muslim. Halimbawa, Sis Joy, magkita tayo bukas sa SM San Lazaro, ha, bukas. Ano sasabihin ng mga kapatid natin na Muslim? Inshallah. Inshallah. Ano ibig sabihin ng inshallah? God willing. Kung loloobin ng Diyos, magkikita tayo. Kung hahayaan ng Diyos, magkikita tayo. Kaya nga alam nyo, bakit ko gustong-gusto to? Kasi hindi natin mapapangako ang bukas. Tama? Sino dito ang sigurado na magigising bukas? Ba't walang nagtataas? Ano bukas? Maglilibing tayo lahat? Tama, di ba? Kasi hindi natin mapapangako yung bukas. Yung paggising, hindi sa'yo yan. Kay Lord yan. Tama? Hindi ikaw mag-decide kung gigising ka pa. Pero yung kung babangon, ikaw yan. Tama? Nagising ka, babangon ka ba? Kaya nga gustong-gusto natin yung commercial ng kape. Di ba? Para kanino ka? Bumabangon. Pag di ba ako bumangon, magagalit ang Nescafe? Di ba? That you are blessed in your life. Matatapos na po ako. Ito po si Jonathan Rumi. Siya po ang actor po ng The Chosen. Nandito po siya last year. In-interview siya ni Brother Bo. Tapos tinanong siya ni Brother Bo, halimbawa, nagkaroon ka ng pagkakataon na makapagkape kasama si Jesus. Anong itatanong mo? Grabe yung sinagot niya. Sabi niya, how did I do? Did I get it close? Tayo pong mga pumapasok dito sa simbahan. Tayo pong naglilingkod sa simbahan. We ask ourselves, Lord, did I get it close? Naging kamukha ba kita? Naging mukha mo ba ako sa mga tao na nangangailangan? Naging mukha ba ako sa mga taong nawawala ng pag-asa? Kaya ngayong Adbyento, magnilay. Pagnilayan natin, did I get it close, Lord? Sasabihin mo, ako nga bro, maraming problema eh. Kaya ang ganda ng kinakanta natin sa misa, O Jesus, ilumin mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasing bigo. How did I get it close? Did I get it close, Lord? Ngay Advent is a time of waiting for the Lord, who will visit us all in our hearts. Sabi ni Pope Francis, the Lord is coming. Let us all wait for Him. Matatapos po ako dito, no? Ngayong, ang panalangin ko po ngayong Adbyento, ay makaniig natin ng Diyos. Amen? That we encounter Christ in a very special way. Lord, gusto kong makatagpo ka. Katagpuin mo ako. Kahit saan, kahit kanino. Meron po ako papakita sa inyo that sa The Chosen. Ito po yung babaeng Samaritana. Sige, ay papakita ko po itong video na ito. Dito po ako matatapos. No? Dito po sa video na ito. Sige, can we show it also? Ayan. Sige. Narinig pa? Wala pa naman. Ayan ba? Parang wala. But it's playing. Anyway, ito po ay istorya ng babaeng Samaritana na kinagtagpo ni Jesus. Tapos pagkatapos ng maranasan si Jesus, nahulaan siya,
Di ba ikaw yung babaeng 5 ang asawa? Paano mo nahulaan? Tapos nung mahalaman niya si Jesus, sabi niya, kung alam mo lang na yung ibibigay kong tubig ay ang tubig na magbibigay ng walang hanggang buhay, hahanapin mo ito. Tapos nung may encounter niya si Jesus, sabi niya, ikaw ang Mesiyas, ipagkukwento ko. Pwede po ba akong magsabi sa inyo, okay lang magmarites? Tama? Okay lang ba? Tama ba? Okay lang magmarites? Okay lang magmarites kung ang imamarites mo, si Jesus. Okay lang magmarites kung ibabalita mo yung mabuting balita ng Panginoon. Amen? Kaya lang challenge sa atin. That's why the challenge for us is to do this. To tell everyone. Sabihin nyo nga, tell everyone. Gusto ko pong kuhanan nyo ng picture. Labas nyo po yung camera nyo. I want you to take picture of this. Alam nyo po, ang mission ko sa The Chosen, no? Isa ito. Nadalhin ang buhay ni Jesus sa iba. Ito po ay available sa app, sa Chosen app. You can register pagkatapos. So, you can register. So, you register. Tapos po, send it to others. Ipapanood mo. Apo, alam mo ito magandang buhay ni Jesus. Ito panoorin mo. Alam niyo po, meron kanina ako nakausap na 21-year-old na estudyante. Brother, alam mo ba, nanonood ako sa Netflix. Tapos tinignan ko yung Bible ko. Brother, sabi niya sa akin, ngayon po, araw-araw nagbabasa na ako ng Bible. At yan po ang mission na tayo mapalapit sa Diyos. Amen? Mapalapit tayo kay Lord. Ngayong gabi, the invitation for all of us is this. Sige po, picturean niyo muna po. Apo. Sige po, picturean niyo po. Sorry po, wag po ako. Ayan po. So you can scan and register. Sorry po. Ako na ba? O, sige. Amen. So, iyan po ang mensahe sa atin ng Diyos. Matatapos na po ako. Ang mensahe sa atin na tayo ay maging tagapagdala ng Diyos. Ngayong Adbyento, hanggang pagdating ng Pasko, araw-araw ng buhay natin, dalhin natin ang Diyos sa ibang tao. Magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po.